We are the Pineapple Family. We're going to have our breakfast. Sa front na lang. Sa beach front. Ano daw na ako? Hindi ko na pila dahil. Saan yun? Saan? This is their breakfast. Luwi, mo lang ginaya yung sausage and let's eat. Thank you, Lord. Cake na, hindi na pancake. Tapos na kami kao na. Guys, hindi pa sa kano. Ay, damo ka o hindi ka namin. Oh, gali. Hari na din. Wala din sila nga free breakfast sa hotel. Kaling wala ko yung gana. Magkaon niya breakfast. Kaya sa balay, wala din ako breakfast. Yeah? Coffee lang. Coffee lang. wave. Hi. Father and son. Dito din mag-igo, malagaw lang ta. Dali na, bulabog. Ari naman di ang dali-gali nga side ang hangin. Dali lang ang mga activity gali ho. Kinamit ng hangin. Pero malumot. Dali. Tao kay dali. Tao mo kaya tao ka dali kay picture. So muna dad no magkatuta diya asin. Taway tao kay ginadi wala tao. Famous nga tubiho. Ito kung sa piya pa tubig nga wala pa ako siya. Sama, magkato kami di wala nang liya tao. Wala ako serious ako. At now, isa naman ang diri ko spot ang ginatong kaansang island hopping. Ha? Amoy ni, ah? Ah, okay. Kapila? Ay, di galing. Amo lang. Di lang git galing. Ano? Ha? Ayan. Galing hayakan lang. Ari di. Ari di mga hiko galing. Hiko di galing subong, no? Di rin kabagat. Wow! Doy. Ari kami din ito ito yun. Sinabi ito yun. Sinugla doon, sabi. Hindi sa mga lumpiga, ah. Hindi na to sa rin, ah. Para siya na ako yung maglumpiga.
Kasi bawal kami dyan ng pasok sa loob. Maglabas kayo sa highway, sa main road. Natural habit. Kita mga cowboy niya, moon boys ya. Betul naman. Oh. Very good na sila ya. Libe. Doon naman sila di towel, kaya rin na sila din nag-unang. Rin na sila diya sa front. Ay, daddy maligo man kuno si daddy. Ma-shower pa siya. Tagatuhod. Dinner time. Dahil lang kami ma-dinner. Hi, say hi. Hi! Yes, hey, dinner's ready. Ready ng dinner. O, pray na doy. Let's pray na doy. Let's eat na dayon. Walking naman kami, anay. Bago tapos kaon, busog-busog. Wala kami kaano sa buhay. Wow, nami oh. Wow! Ha? Ano oh? Hindi, disco po. Hindi wala rin. Nami, madali lang na ilang. Ang holy pala. Dad ko kung dad. Araw rin mo pag ito disco. Araw. Yay! Sunset sila pa. Ika, saan na sila?
nila cellphone. Okay kami pa di mall kami kay lagaw-lagaw kag ma-basketball na sila. Magagalis eh. Ay, galit ni Papa mo. First round, na second round sila. Round sila di kagabi eh. Water break. Dili na silang pa-relax so nasakay sila daw. Yay! There. Islas mo babaw. Para islas mo babaw. Ang kadlaw to, giduwi kito mo? Kadlaw sila. Well, naga-Ferris wheels na ako yung mabakal ko. Hello, Mango. Yes, I'm craving. Kain na naman tayo. Mozzarella lang siya. Let's eat. Kami sa pineapple. Oo, namitan na sa pineapple. Ya kay man almoy yang amino pen niya.
Kanya. Pinya. Good morning, y'all. Kapi bibi. Nag-half bath lang ko kay parang nadasig. Awat-awat na danong buho ko yung magpaligo. Na sila yan, nag-breakfast na to. Wala pong nag-breakfast. Okay lang gani ara sa Steve kasi siya ang ano sa akon. Siya ang bulo sa akon. Tapos, ano sila dayon, maligo sa beach. Mapa-beach front sila dayon. Maapas lang ko to sa ila. Ano na, tapos naman ko. Wait lang. Thank you. Getting ready with me. Wow, getting ready with me. Feeling. Wala lang. Chill lang gidyamon subong yung bakasyon niya. Kung last time, dahil kunwari kami din, dapat may itinerary. Pero this time, wala kami itinerary. Hay kamot may lang yamon yung lakat. Ano lang da. Naman gani ang nami kay parang daw hindi kaya kapoy. Nami lang ba lang bakasyon. Pero kabitin gyapon no. Biskan nga 3 nights na kami. Back to reality naman. Puli na ta. Oh no! Gina. Kami gina ya. Gusto naman galing. Okay. Let's go. Let's go. Waiting na sila. Guro mo nagtapos naman to sila kaon. Ako tani ma-coffee pa ko. Galing kayo nagyakot ako. Daw nagsakit chan ko. Ang damo naman stress. Urakiga na mo sa yung dati kita mo. Wakal. Okay na. Una. Last day. Ika ko naman ay dali para kapaligo pa ka mo. Swimming na sila. 30 minutes na. Kaya ma-check out naman kami 11. Check out time. Si daddy lang to Kami hulat na kami din. Bye bye Buraw. Burake. Bye. Bye Steve. Doy. Bantay ka da. Bakal kami sa mga souvenirs. Gamay lang. Hey! We tried na going to port. Okay. Wapo. Ay, wapo yan. Road seat number na kami. Port na. One sad boy because he's going home na. Bo! Is this? Thank you, Lord. We're back in the car. Yay! Keep us safe, Lord. Asa mga puli kami sa balay. Okay, safe and sound. Bitin ang bakasyon doy. Going back to reality naman. Stop over lang to sa Kalanan. Ang itatagalihan Paris sweat ya ko no. O Paris sweat ni ang damo man na convenience store. Let's go. We're going out na. So diri guys sa amon 250 per night na diri. Nami di kiligwa ang space kag safe man. Damo gani sa mga weekend. Pag ano na mo, di kaw daw. Ito na lang sa ano, 7-Eleven sa babaw. Gani, 7-Eleven gani. Sabi, damo. Let's go. Ayos. Thank you. Ayos. Tomorrow is another day. Let's go na. Bye. Ayun na kami sa airport.
morning, it's Sunday. Back to reality. Church day. Kahapon wala na kami naka-vlog after because maway na. Tuyo pa oh. Uy, up. Gapo, galing oh. Dress pa sila ni Daddy. Outcast naman si Mami oh. Wala lang gwapo ka man. Girl ba yan? Guwapa ko yan oh. Tagid. Ang verse 2 ka verse 3 ang verse 4 lantaw na ito lang. We're at SM. Ano yan? Baka na kami dessert nga daan. Dito kami ma-lunch sa food court. Gawin na kay Daddy. Ano yung matahaw? Eating time. Damdam agad yung tao dito sa food court eh. Review time. We're home na. Late na siya sa review niya gani oh. What might happen if the oxygen in the... How about the other? Do you have the same answer with Joey? Thank you for watching. Bye!